Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. Ang pag-uusapan natin mga kababayan ay itong ICC, no? uh, the International Criminal Court. Kasi po, uh, mukhang may madadagdag na mga players na pwede pong uh, babigyan ng warrant of arrest. Base po to sa isang abogado. Actually, na-interview pala to eh, sa ANC. No? Eh, hindi ko naman po pwedeng isama dito kasi baka i-copyright tayo. So, nakakita na lang po tayo, mga kababayan, ng isang quote card from Impact Leadership. So, parang yung sinasabi po ni Senator Antonio Trillanes, the former senator, no? eh, totoong-totoo po. Kasi binabalidate nitong lawyer na ito. Okay? At sino pa, aside kay The Puncher, aside kay Duterte, ang pwedeng mabigyan ng arrest Okay? At mukhang meron din pong sinabi si former Senator Trillanes. Kung baga, tinatawag nga si Trillanes ngayon na dakilang marites. <laughs> Di ba? Okay, bago po tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay-pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagla-like at nagsishare ng ating mga videos sa mga nagbibidyo replay, sa mga nagsishare ng kanilang blessings through super chat, super sticker, super thanks. At ganoon din po sa mga katuwang natin dyan sa chat box ng ating video premiere kung meron man. Alam nyo na kung sino kayo, no? Lalong-lalo lalo na sa mga moderators natin. At special shout-out kay Kai na katuwang po ni Elora sa pagpapala kalat ng ating channel. At ganun din po kay Tita Aurora, no? Remember, i himasimasin palagi ang piggy bank. Okay, para tumaba-taba 'yan. At ganun din po shout out sa lahat ng Tagapalawan, sa bales at Norte at sa mga OFWs, no? Mabuhay po kayo at ingat-ingat po palagi. Okay, and let us pray no na sana patnubayan pa ng Diyos ang ating gobyerno at tayo po ay palaging mag-ingat. Okay, so ang ito na po ang pag-uusapan natin, no? Nakakagulat ito. Maalala nyo, 'di ba, nagkaroon ng chismis na sabi ni Trillanes, by end of June or early July, ilalabas na ang arrest warrant kay Digonggong. Kaya nga itong mga to, yung company kampo ni Digong ay nagririgidon nang mga rally, pati si Bato. Ha? Ngayon, uh, gusto nila pupunta daw sa EDSA. EDSA 3. Ayun ang sabi ni Trillanes eh, na ano natin to eh, na naisama natin sa isang vlog, eh, Na itong mga kampo ni Duterte, no, gagayahin nila yung ginawa nila na pagpapatalsik kay Joseph Estrada. EDSA 2. Nasa textbook po yan ni Gloria Arroyo. Kaya ewan ko. No, you uh, uh, can you do the same thing? Parang deja vu? I don't think so. Hindi napapayag ang mga tao niyan. Walang katahimikan, walang kapayapaan ang ating bansa. No, kung hindi man mga progressive group, mga aktivista ang nanggugulo, itong kampo nila Duterte. Ito na sila Duterte kasi power hungry, mga greedy. No, dapat dito isama to sa TV show na greed. No, yan, yung pamilya na yan. Biruin mo, no, ina vlog natin, yung mga bata niya, pinakakasuhan ng, sa ombudsman, yung mga inchik. No? Ito po, quote card sa impact leadership. Sabi ni Attorney Christina Conti, ICC Assistant to Counsel on who will be cons considered by the ICC as the most responsible for the bloody war on drugs during the administration of former President Rodrigo Duterte. I can definitely say for sure, one, si President Rodrigo Duterte. Sa kanya nagsimula lahat. Actually, there were three names explicitly mentioned in the pre-trial. O, oh, nag-pre-trial na po. Three names. Duterte, De La Rosa, and Alba Yalde. O, dalawang former PMP chief. Wow! Sara Duterte could be investigated at the very least. Ah, kumbaga, si Sara Duterte parang masasama lang kung may sasama. Kasi very least eh. Parang eh, she doesn't matter yet. Kung may makita lang na siguro nandun siya o whatever, siyang namamahala during that nangyari ang EGK, may isasama siya. Pero hindi siya yung prominente. Kaya nga po, si Basibato, kung ano-ano na ang pinagsasabi umiikot ang tumbong niya sinasabi niya hindi ako ganito hindi ako ganito pero sa, hindi na nakakatulog yan pustahan pa tayo <laughs> ay, ay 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 ito ay dagdag natin Conti also addressed the status of Vice President Sara Duterte clarifying that while her name is not currently listed in ICC records her tenure as Davao City Mayor aligns with the investigation scope which spans from November 2011 to June 2016. Sara Duterte, who spent as the Bau City Mayor from 2010 to 2013, faces the possibility of investigation of the ICC. Pero sabi niya, at the very least. Okay, o oh, ayan. Ikot, tumbong na yan. Pero sa so Duterte, hindi natakot yan. Napayakatakot niya, ay matanda na siya. Sabi niya nga minsan, I'm ready. O, oh, di ba? Minsan, sinabi niya rin, makipagbarila na lang ako. Come and get me. Oh, eto po 'yan. No? Yung balita na yon at ang balita ni Trillanes ay ikinalulugod po ng mga House Leaders. Yes. Oh, dito po sa ulat ng The Visayan Daily Star. House Leaders welcome possibility of PBBM changing mind on ICC. Ito po yung tinutukoy nila kasi 'di ba ang sabi ng DOJ through uh, DOJ Undersecretary uh, Clabano, ha? eh, they were gonna give a ano yun? legal briefer ba yung tawag nila doon? No? Kung ano ang pwedeng gawin ng Pangulo just in case mailabas nga yung arrest warrant kay Digong. Oh. At yung possibility na pwede ba tayong mag-rejoin ulit? Oh. Yan, okay pag-isipan mo yan, Pangulong Bongbong. Kasi pag nag-rejoin ka dyan, at may AGK case sa time mo, hahabulin ka rin niyan sila Trillanes. Akala mo yung mga yan, parang hayina yan no, kaya ako, ako titiwala kay Trillianis, yung bait baitan ng mukha niya, akala mo, eh, pa, hindi po yan, no? Kayo na maniwala kay Trillianis, pero ako hindi. House leader on Thursday expressed openness to the prospect of President Marcos Jr. reconsidering his stance on the ICC, echoing the sentiment that nothing is impossible, a press release from the House of Representatives said. President Marcos has consistently asserted that the Philippines has no intention of rejoining the ICC, and will not cooperate with its investigation in the bloody drug war during the previous Duterte administration. However, reports that the DOJ was preparing a briefer, o, oh, diba, tulad na sinabi ko sa inyo, for President, President Marcos on a potential ICC scenario have sparked discussions about the administration policy direction. Citing the significance of the DOJ briefer, si Assistant Majority Leader First District ng Manila, si Ernesto Ernix Dionisio said it will provide clarity on whether the Philippines should reconsider its participation in the ICC. He underscored the need for President Marcos to have access to comprehensive information before making a decision regarding the Philippine relation with the ICC. Correct. Tandaan niyo. Sabi tulad na sinabi ko kanina. Kung sakaling papasok ulit ang Pilipinas dyan sa ICC at itong mga grupo nila Trillanes, mga aktivista, eh, di diba? galit sa mga Marcoses yan. Anything anything, they will say EJK yan. They will blame it on the Marcos administration and they can, they can pursue President Bongbong Marcos and they will do all the legal action. Kasi nga galit sila sa Marcos yes, eh. No? Ibi-blame nila, ipipinpoint nila dyan ng Pangulong Bongbong Marcos. So better, mag-isip-isip muna ang Pangulong Bongbong Marcos kung siya ay babalik sa ICC. ba? Diba? Kasi tanda mo, If, in, porket hindi nagsasalita ang mga progressive, ang mga dilaw, ang mga anti-Marcos, they are just waiting for an opportunity for you to make a mistake and they will make a move against you. Yan po yan. They are just like a hyenas trying and waiting for you to make a very, very, terrible, terrible mistake or just as one slid oh, Isang butas lang ng pagkakamali, papasukin nila 'yan. Hahabulin kanila. Yan po 'yan. Hindi porket ngayon tahimik sila, no. They're just gathering, they're just waiting for the opportunity for you to or for them for you to para silang bam. Ha? Incognito, 'di ba? Parang yung mga buwaya. Diba? Tapos may umiinom na to, ano na usa na ano, lalag pangin nila 'yan pag nasa natong pagkakataon. Kaya dapat dito mag-isip-isip mabuti si Prangulong Bongbong Marcos. Personally, mag-isip-isip siya. Tignan niya lahat yung pros and cons. Hindi porket sinabi lang na kan ka, teka muna. Baka trap ito, baka Trojan horse ito, 'di ba? Oh. Tuloy natin. If there is nothing to hide, why be afraid of ICC? So either way it will wait for the president's decision after he sees the complete briefer of the DOJ. Ayan po yung sabi ni uh, Ernesto Junicio ng 1st District ng Manila, no? Si Ino naman si Ino D ng Isabela 6th District emphasized the importance of the president receiving all relevant information from the DOJ before making the decision. O tama naman lahat naman yan. sinasabi nila, no? Itong mga mambabatas even though na suportado nila ang pangulo, but Be wary of a Trojan horse, Mr. President. Ingatan mo ang sarili mo. Remember, pinagdadasal ka namin. Nabigyan ka ng tamang wisdom. Ingatan ka ng Panginoon. Kaya sana naman mangyari yan. No? Huwag kang pahuhulog sa patibong ng mga demonyo. Kasi ang kalaban mo, anti-Marcos at mga Duterte. Yung mga anti-Marcos na tinutukoy ko, yung mga lumang dilaw yan. No? Marami pa diyan yung matatanda na talagang sinisigaw pa rin ng human rights validation because of the Marcos atrocity. Nandiyan pa rin sila. Tahimik lang nag they are just waiting for the opportunity o di kaya yung mga pawns nila ang pinapagalaw nila. Ganyan lang yan kaya dapat pagdasal natin ng pangulo na ingatan siya. Huwag siyang papasok sa isang butas na alanganin. Okay? Now, ito pa. oh punta na tayo dito sa sinasabi ni Trillanes. Trillanes, PH, obliged to cooperate if ICC issues arrest warrant for Rodi Duterte. Iginigiit nitong si former Senator Trillanes na obligado ang bansa na makikooperate daw pag lumabas na ang warrant of arrest. O tanungin natin si si ano, si Trillanes. So what you gonna do? Ha? Huh? If the president still decided or ordered that we will not cooperate hindi namin i-implement yung arrest warrant ng ICC laban kay Digong. What you gonna do? You gonna urge your fellow uh, ano bang tawag dito? Yung opposition to go to the streets, balik sa EDSA, maninigaw na naman. Ipatupad, ipatupad. Tapos sa kabilang kampo, yung mga Duterte, bumaba ka na dyan. ba diba? Saan lulugar ang Pangulo? Kasi mangyayari't mangyayari ito eh. Yung mga advocate ng mga ICC, the likes of anti-Marcoses, the likes of Dilawans, pag hindi yan inimplement ng Pangulo, makakarinig ang Pangulo dyan. Welga dito, welga doon yan. You know the characteristic of these people, yung mga progressive bro, yung mga makabayang black na yan? Kaya nga inaantay nila yan. Eh. There are, this is just a waiting game. Mag-antay tayo. Ano ang gagawin ng kampo ng dilaw ng anti-Marcoses and also this Duterte who's becoming a minority opposition. <laughs> Kung may majority opposition, may minority opposition. Yun ang masakit. Kasi itong isa, gusto ko mo po sa power para pigilan yung ICC at West Philippine Sea. Ito namang isa, ayaw ng power pero gusto i-implement yung ICC arrest warrant. Kasi kakampi ng pangulo sa West Philippines Sea o saan ka dun? <laughs> 'Di ba? Pero sinasabi ni, ni ni ano ni Trillanes obligado daw tayo. Ang tanong diyan, are we still a member of the ICC? Bakit sasabihin mong obligado tayo? O 'di ba? 'Yun lang ang tanong ko sa kanya. Hindi obligado, hindi tayo obligado kasi hindi tayo member eh. Hindi rin tayo rogue state dahil hindi tayo member eh. Wala nga jurisdiction ng ICC sa atin. As of now, wala silang jurisdiction. Di ba? O, oh, eto pa. Labas tayo doon. Hindi natin masasagot kung ano yan, uh, tanging ang batas, Supreme Court, ang makakapag-decide kung may, may, ano, may, may jurisdiction. Pero ang Pangulo, sabi niya, si, he is questioning the jurisdiction ng ICC. Sa aking opinion, wala nga jurisdiction. Hindi tayo, hindi tayo ano ng ICC. E eh, kung kayo may alam dyan, sabihin nyo sa comment para malinaw malinawan tayo. Okay? Now, itong huling article natin, is still Trillanes pa rin. Talagang maingay po si Trillanes. Pero hindi daw siya tatakbong senator. Ang sabi balibalita, tatakbo daw po siya ng mayor ng Kaloocan. Eh, good luck po. No? Saka kung sino man yung kalaban niya, good luck. <laughs> Bala kayo dyan. No? ito pa rin. Talagang binibira niya ang Duterte. Kasi sabi niya, ano? hindi pwedeng gayahin si Kiboloy. Trillanes expects rodrigo Duterte to plea Philippines once ICC arrest warrant out. Bakit hindi daw pwedeng gayahin ni Digong si Duterte na BFF niya na magtago lang ng magtago sa Pilipinas? O ito, ha? ito sabi niya. Palagay ko, itong si Duterte baka lumipad ng ibang bansayang kasi hindi pwedeng gayahin niyan si Kibolo, Kiboloy dahil may entourage yan malolocate ka agad yan, may magtitimbre dyan. Tama naman. Di ba pag lumalabas si Duterte, ang daming hakot? Actually, may bantay pa yan eh. Mukhang meron pa siyang PSG. Aported pa rin yan sa kanya kasi meron... Dito nga sa Amerika, yung mga retired na presidente na buhay pa, may mga security details pa rin sila. May mga, ano ba tawag doon? Atori, nakalimutan ko eh. Uh, sa atin kasi, PSG. oh, Baka may PSG pa rin yan. Apported pa rin sila niyan kasi they have become a former state leader. Okay? So, ayun lang yung pagkakaalam ko. Kaya madali siyang malukay. At the same time, may mga lahi ni Judas Iscariot. Ang dami po sa atin, lalo na sa West Philippine Sea, ang dami niyan. No? Kaya sabi ni Trallianis, hindi niya pwedeng gayahin si Kiboloy. Kasi may entourage siya eh. Madali siyang makita at mahuhuli siya. Ang gagawin niyan, pupunta yan ng China. Doon sa kanyang brother na that he truly loves si Xi Jinping. Isas, doon sa do sa Xi Jinping, di rin sila member ng ICC. Oy ba sabihin rogue state din sila? Ha? Trillianes? eh tayo hindi tayo member as of now ng ICC. Rogue state tayo hindi. Huwag mo kaming bulagin. Kaya minsan 'di ako pag hindi ko pagkatiwalaan si Trillianes. eh. Not everything that comes out from his mouth is the truth. Hindi po. Paano ang naging rogue state? Di ka nga member. <laughs> di ba? O kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below. And don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye bye. God bless.